Good afternoon to everyone. My name is Papa B and welcome to my YouTube channel. Yun, so magandang gabi sa inyong lahat. So by the way, I'm Papa B. So this is my very first vlog. Actually, matagal ko na siyang gustong gawin, kaya lang nagkaroon tayo ng health problem last year. So this time, yun, so gagawin ko na siya. But anyway, so today I'm going to eat lobster and a shrimp. So thank you pala kay Ate Mirna. So yung lobster guys is galing pa ng Palawan. So niluto ko siya with lime and with paprika, chili. Then nilagyan ko din siya ng Sprite pampalasa. Then for the sauce naman, so I made garlic. At the same time, niluto ko siya with the butter. So, nilagyan ko na din siya ng chili at the same time, black pepper. So, try natin. So, subukan natin. Samahan nyo ako din. Doon sa mga susunod na vlog ko, actually, ang plano ko is mag-invite ng mga friends at the same time, kung sino yung pwedeng ma-invite. So, let's do it together. So, before that pala, kunin ko muna yung ating drinks. Yan. So, take muna tayo. Okay, let's start with dito sa isang malaking piraso ng hipon. Oops. Yeah. Separate muna natin yung ulo kasi yan tayo magkakaproblema. Yan. Oops. Let's dip lang natin dito sa ating sauce. First bite. Oh, sarap. Sobra. Yeah. Ang sarap ng sauce. So I think mas better kung gagawa tayo ng sarili nating sauce para alam natin yung timpla. Yeah. Sarap talaga ng hipon. Tapos try natin to. Kaya lang first time ko kasi kakain ng buo na to, medyo matinik siya. Dami siyang spike. Wow. Yeah. First bite. Sarap ng lasa. So, hindi ko alam kung paano ko siya bubuksan. Yeah. I think natatanggal na pala. Wow. Isya. Oops. Ang sarap. Up. Oh my God. So guys, ito yung pinaka-flesh niya.
Pinaka naman niya. So, dip lang ulit natin. Sarap. Asa pinagtanggalan mo? Dito siya. Sarap ng sauce. Kuha ka na sauce mo. Ah. Okay, this bite is for you. Masarap siya, mas iba yung texture niya, yung lasa niya kumpara sa hipon. Masarap talaga yan. Cheers. Masarap pa yan kung may olive oil ka. Ron, kami may papakita ko sa'yo. Doon ka Si Lobster. Doon ka tumawag kaya kay nanay. Guys, ito yung isang head. Ito yung is eating lobster. That's the lobster head. Okay. Pero, later ko na siya itatry kainin kasi mukhang di ko kaya. So, save muna natin dyan. Binubuksan lang yan, parang hipon. So, dito muna tayo ulit. Hipon ka pa, ha? Yeah, oo. Pwede matawagan si nanay doon sa group. Guys, I'm talking to my sister. Ha? Nagpaturo ako sa kanya kung paano magluto. Doon ka tawag sa group natin nila nanay. Ayan. Sige. So, yan. Hindi ko naman sila inggitin. Actually, gusto lang nilang makita. And I'm planning to buy another para sa kanila. Sa this coming September, pilitin ko makauwi sa bahay. Wow. Huwag mo na ng answer. Hindi mo ng answer nga. Hindi ko nakita ko online sila eh. Another one. Hindi naman ata online sila. Baka, Kaya may nag-join. see? May Hello. masinggit. Kain tayo. Oh, Ayan. So, yung bite na to para dun sa mga sister ko. ano yung ginawa mong sauce? Hi, Prince! Sinunod ko lang yung pinagawa mo sa akin. Butter, minced garlic,
lemon, tapos pepper. Nilagyan ko din ng chili. Dito na tayo sa pangalawa. Medyo malakas talaga akong kumain. Lalo na pagka gusto ko yung pagkain. Ouch. Oh. Look. Wow, sarap. Yeah. So yung bite na to para kay Kuya Prince. Oh! Oh! Ami! Mama! Mami! Mama! Yeah. Medyo mahirap lang siyang balatan, guys. Sana all naka-lobster. Mukhang di ko siya kayang ubusin. Ngayon ko eh. Naliligo pa siya. Sige lang. Hindi naman kasi mga... Pangalawa. Kaya lang medyo busog na ako. Dapat may suka ka din. Gusto ko yung sauce no ano yung ginawa ko. Ganyan nga yung sauce niya, dapat marami kang chili flakes eh. Iba nilalagyan pa ng patis o kaya oyster sauce. Ako naman kasi hindi ko na nilalagyan na gano'n, asin ang paminta lang kasi si Byron eh. Subok na subok ko yung sauce na yan. Yeah. Prince! Ah! Ah! Prince! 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 Hello, Prince. Lobo? Meron kang lobo? Ano? Kakain ka sa school? Yam-yam daw na si Kuya. Ipon muna ulit tayo. Dito muna tayo. Sasawat tingin. Hello, Prince. Asan si Papa? Ikot. Oh, uwi lang sila. Tanim sila nila tatay. Ano ba yung tanim nila ngayon? Kamatis, saka sili. Tulungan ni tatay. Saka kasibangan. Last na muna, guys. Busog na ako. Hindi ko siya kaya ubusin. Hindi ako nakapag-practice kumain ng madami.
Hindi ko na kayang ubusin tong isa. Po. Ha? Nilipat na ba yung baboy? Ang tangkap mo. Hindi pa. Nililisan pa lang yan. Hindi ba muulan dyan? Mapo, lumunan. Kami nagsaambot-ambot lang. Wow! Busog. Hindi ko maubos. Marami pala masyado. Baka naman pwedeng lutuin mo na tapos ipapadala mo na lang rito. Hindi naman siguro masisira. Yan, so anyway, thank you very much sa inyo guys. So hindi ko na kaya ubusin yung isa. Medyo busog na. Marami na akong nakain. So next time gusto ko next time na video may kasama ako. So pwedeng friends or pwedeng hindi ko kakilala, kumbaga yung magko-comment dito sa video. So yun yung plano ko by next. So let's talk din kung ano yung next nating kakainin. Okay, again, this is my very first vlog. So please like, share, and you can also write your comment down below. Okay? Anyway, bye-bye. Keep safe everyone. God bless.